Magandang araw sa ating lahat, mga katropa. Sagutin ko ngayon ang isang katanungan sa ating Q&A with Ranger C. Bago natin ipagpatuloy ang ating video, shout out muna sa management ng Hera Arms, Stone of David, at CJ Flagship Store, Philippines. Tingnan nyo ang kanilang Halloween promo. Andito sa larawan. O sagutin natin kung meron nga ba na hindi graduate sa Philippine Military Academy ang naghe-general. Sino nga ba ang mga commission officers na mula sa ibang sources of commission? Una ay iyong mga graduate sa Officer Candidate School. Pangalawa ay iyong graduate sa ROTC, iyong merong Advanced ROTC o Provisionary Officers Training Course at sila naman yung naging estudyante ng OCS through the Officer Preparatory Course. Ngayon, sagutin na natin meron nga bang naging general na hindi graduate sa PMA Charan! Ito yung kasagutan Napakarami na Ayon sa ating kasaysayan Marami na ang nag-graduate sa Officer Candidate School at simula pa noon nang ito ay tinatawag pa na Reserve Officers Service School Later ay naging School for Reserve Commission at later on naging AFP Officer Candidate School bago nagkahihihwa-hiwalay bilang Philippine Army Philippine Navy, Philippine Air Force, Officer Candidate School ang lahat na commission officers ay mayroong chance para maging general dahil ang tinitingnan para sa mandesignate sa isang posisyon o mabigyan ng rango ang tawag po dyan ay appointment dahil ito ay ina-approve ng presidente at kinoconfirm naman through the Commission on Appointments. At ang basis para sa mga opisyal na mapili dito ay ay ang performance excellence, yung kanilang educational background, yung kanilang accomplishments sa military service at napaka-importante rin sa amin ang tinatawag na service reputation. At ayon sa ating kasaysayan, ang isa sa tanyag na graduate ng Reserve Officer Service School ay ang Bayani sa World War II sa Battle of the Pockets. Ito ay dito sa bataan ang lumilingon sa pangalang si General Alfredo Santos. Graduate siya sa Reserve Officer Service School at isa sa pinakamatagal na na-designate bilang Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. Maliban pa sa kanya... Alam naman natin na ang kagaya ni General Fabian Ver ay naninilbihan din bilang Chief of Staff Armed Forces of the Philippines na mula naman sa UP Vanguards dito sa Officer Candidate School. Kanina lamang ipakilala ko sa inyo ang isa sa graduates ng Officer Candidate Course Class 09-1992 na binigyan namin ng parangal at siya ay isa sa nag-general sa kanilang klase. Walang iba kundi si Brigadier General JT Tan Bahet ng Cagayan siya ay aming pinarangalan sa aming Hall of Fame bilang excellent leader at outstanding officer ng kanilang klase. Sincerely, I'm uh, overwhelmed and nostalgic at getting the privilege of seeing all of you, especially ang ating uh, masipag at uh, magiting na uh, kumagdan natin ang uh, headed by Colonel uh, Harold Cabuno. At makikita niyo dito ang hanay ng mga alumni ng Officer Candidate School na naging general, meron dyan 2-star, karamihan ay 1-star. And of course, ibalik ko sa inyo, meron na dyan naging Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. So para sa inyo na mga nangangarap na maging opisyal at public servant ng ating bansa, pwede kayong pumasok hindi lamang sa Philippine Military Academy, ngunit pwede rin dito sa, sa Officer Candidate School na kung saan ay pwede kayong magiging pinakasama sa pinagpipitagang mga mandirigma at mga pinuno ng sandatahang lakas. Bago ko tatapusin ang ating video, babatiin ko ang mga members ng Officer Candidate Course Class 58 Das 2023 sa kanilang milestone sa buhay kadete na kung saan sila ay nagkaroon ng seremonyang Incorporation Day at sila na ngayon ay parte na sa OCS Cadet Battalion. Integrated na sila sa mga kumpanya ang Alpha, Bravo, Charlie at Delta ng OCS Cadet Battalion. Sa nalalapit na buwan ng Enero, sila na ang mag-takeover bilang mga senior officer candidates at sila naman ang magtuturo sa mga susunod na mga kadete ng OCC Class 59-2023. Mabuhay kayo.